Ayan, may rides tayo ngayon guys sa papuntang Corola Union guys. Kasama natin ang team Pangasinan Brap guys and all the bros syempre. Ride safe, sabi lahat. Uwi lang safe, sabi pa mo. Kala ko late ka. Pogi nito. Mauna ka. So ayan guys, Team Pangasinan and all the bros, what's up? Let's go, beast. So what is up guys, Team Oro Vlog here nga pala. Yes, we are back again with another video. Yan guys, may ride tayo ngayon. Sheesh, La Union, kasama natin ng Team Pangasinan nga pala guys. And all the bro syempre. Punta tayo ng Corola Union guys. Breakfast ride natin ngayon guys. Today is Sunday, kaya yan, samahan nyo kami at samahan nyo ako guys. Peace. So yan guys, Team Pangasinan nga pala and all the bros yan magkakasama guys. So yan, pupunta tayo ng Corola Union guys. So samahan nyo kami. Dami natin ngayon guys. So sa wakas nakapag-ride din Team Motovlog nyo. So let's go guys. Sheesh. So ayan, kamusta kayo? Sana okay lang kayo. Team Motovlog here nga pala. Let's go. Nakapag-rides din, di ba? Tagal-tagal na tayong hindi nagra-rides, kaya ngayon guys, samahan nyo naman ulit kami. Pati samahan, kasama ko naman kayo lagi, di ba? Woo! Galing ha? Dami natin ngayon guys, more than 20 ata, I think. Kaya yan mga sir, mga ma'am, yan. For today's video, rides tayo. Bomba! Shoutout sa inyo mga sir. Buti na lang, nakapag-set ang the bros ng ride ngayon sa wakas. Medyo marami-rami tayo. Kayo ba guys, pag Sunday, anong trip nyo? Anong ginagawa nyo? Sa may mga motor dyan, di ba? Ano, mga sir. What? Rides ba? Rides. Eto, rides sir. Diba, dami natin Woo, sheesh. Wow, Ducati Street Fighter. Yan, dami natin ngayon guys. Sana all marami everyday. Sana all. Rides yan. Rides yan, di ba? Sa inyo magkaka-rides din tayo Pwede na. Medyo na busy lang talaga. Mga adventure bike tayong kasama guys, sports bike, naked bikes, yan, name it all. Ngayon na lang ulit nakapag-ride guys, kasi bihira tayo nagsiset ngayon ng rides. Kasi kahit pa paano, medyo yan, busy yung iba Buti ngayon maraming naglista and maraming sumama ngayon guys. Thank you sa inyo. Shoutout pala ulit Team Pangasinan Brap, yan. Shoutout sa pagsama rin sa amin ngayon, di ba? Yan, bali ang take off natin guys kanina sa Shell San Pab yan. Kaya dun na lang meet lahat guys. And ngayon sa ano na tayo, sa papunta na tayong Corola Union. Yan, ang sarap. Let's go.
Dami natin, oh, Team, oh. Woo! Team Bakasinan. Rahulo ka, ha? Let's go! Team War Vlog ka pala. Nakalimutan ko na magsalita, guys, eh. Woo! Woo! Dagat! Dagat na dagat ba? Dagat na dagat na to. Kali guys, sa mga gusto sumama pala at naghahanap ng big bike group dyan, guys, meron guys open ng Team Pangasinan, guys, you know, the bros 460 pataas, guys, open na open naman yan, eh. Kaya kung taga Pangasinan ka at wala ka pang grupo, guys, yan, sumama ka sa amin. Sarap, sir. Ayan, guys, Team Pangasinan nga pala. Sheesh. Ano, dami. Ayan. Nakakuha na natin iba. Ay na meet na natin iba, kaya let's go. Ay, init sa legs. Woo! Raulo. Ang kulit, ang kulit, ang kulit, ang kulit. Alang ya. Ayos ba? Power. Taulong. Yes, sir. Yan, tayo din sa gitna. Hop, ya. Woo! Let's go. Pag ganitong long ride, guys, ano bang kadalasang dala ng isang rider na naka sports bike? So guys, yan, bali ako, guys, ang dala ko, una, cellphone, pamunas, yan, pero sa belt bag lahat yan, wallet, and lisensya, guys, syempre cash na din. Yan mga dala ko, guys. Yun lang talagang baon, guys, kasi wala akong masyadong makakarga. Wala akong masyadong makakarga sa sports bike, guys, kaya yan. Yan lang ang reveal, guys. Yun lang ang madadala namin, oh. Ganyang bag din yung bag ko, guys. Yan. Ang nalalagay ko lang dyan ay cellphone, syempre battery ng GoPro, ano pa ba, cash and lisensya. Yan lang, guys, pag ano, sports bike. Tapos dapa ka pa sa biyahe, ay nako. Bakit ba kasi hilig natin sports bike? Syempre pogi tignan, tis pogi ka dito. Eh syempre, di ba? Napakaangas tignan pag sports bike. Halos kadalasan gusto ng sports bike kahit hindi komportable, di ba? Tignan mo yan.
Kayang posisyon hindi komportable yan. Pero di ba, angas, pogi. Pogi ka dyan. Ang galing! Ang galing! Pero tapa ka dyan. So ayan guys, ang Kuro La Union pala guys is bagong bukas. Ay hindi naman bagong bukas. Ang Kuro La Union medyo bago to guys sa La Union. Kaya testingin natin. Sarap daw yung food nila, kaya mamaya makikita natin kung sulit nga ba talaga dito. Kaya ayan, kita-kits na lang mamaya guys sa La Union. Ataw tayo. So ayun guys, nakarating na pala tayo dito sa Kuro La Union guys, dito sa San Juan yan guys. Yan. And ito packet na tayo doon, nandun na yung mga kasama natin, timbaga sila ni Nodo Bros yan, Kuro. So tara, pasok tayo dito, syempre aircon yan. Sheesh. Alright, yung mga helmet lagay muna natin dyan sir. And syempre pwesto na yung mga team Pangasinan ni Nodo Bros dyan guys. And syempre mamimili tayo ng kakainin natin dito guys. Yan, napakaganda at napaka-solid pala ng ambience dito guys. Kaya sa mga mahilig pumasyal dyan guys, try nyo tong Kuro La Union guys. Sheesh! So ayan, tignan natin yung menu habang pumipili sila ng order guys dito. Papakita ko rin sa inyo yung menu dito guys. Sheesh! So ayan guys, bali ito yung menu nila, all day breakfast yan. Tignan nyo na lang dyan guys yung mga price nila. Breakfast ride to, kaya breakfast ang orderin ko. Sheesh! And ito may mga appetizer sila, may snacks, salad, and mga pasta guys meron dito. Kaya check nyo na lang yung page nila, Kuro La Union guys. Sheesh! Kaya tara kain, B-roll, pasok! Bali beef tapa pala yung order ko dyan guys. Sheesh! Burn it at both ends. I like the fire causing mayhem. I'm not tired, I've been waiting. I'm not forsaken. I'm my own and I'm jaded. Energy comes from my hatred. Call me the villain, cause I be killing. I got no feeling, I've been dealing with all my demons. I like to feed them, they be chilling. Yeah, they be screaming. I can hear them in my mind. They just wanna find any fight, any reason. Dark side, there ain't no place to hide. All your fears are electrified. Welcome to the hard side, where it's all do or die. We're the shadow to the light. I can feel it in my bones. I'm addicted to the thirst. I ain't never letting go, even when it hurts. So what is up guys, tapos na pala kami kumain dito sa Kuro La Union guys, sa curbside dito sa San Juan La Union guys. Kaya yan, kasama natin Nodo Bros and Team Pangasinan guys. And ngayon ewan, pupunta ata kami sa, saan tayo pupunta bro? Halo-halo ha? Halo-halo na? Palamig. Palamig muna kasi tingnan nyo naman guys, ang init. So yan guys, pasyal kayo, sobrang solid dito sa sa Kuro. Ganda ng place, ganda. And masarap naman yung pagkain nila dyan guys. So yun lang guys. So yan guys, alisan na muna kami dito. Yan, kasama natin ang Team Pangasinan and Nodo Bros syempre. So yan guys, alis na tayo, kasama natin ang Nodo Bros nga ulit. Paulit-ulit daw. Si boss. Yan. Napaka-solve naman dun sa sa Kuro. So yan guys, punta tayo ng maghalo-halo tayo. Kay Kyle. Oo. Yan guys, dami. Sheesh. Sir. So yan guys, dami natin. So guys, ayan, dami isang Chase XR na 5. Yan, BMW guys, tapos Street Fighter na V2. And yan, napakarami natin ngayon guys, kung makikita nyo. Wala kayo siya shoutout? Shoutout ka pala sa special someone mo. Wow, sana all. And yan, syempre shoutout din sa wife ko.
Ayan, let's go. Ayan, makikita nyo guys, ang dami oh. Sheesh! Ayan, let's go to halo-halo. After natin kumain dun sa Kuro guys, yan. Dito naman tayo ngayon sa ano, maghalo-halo daw tayo muna bago sumibat, bago umuwi, syempre, di ba? Ayan, halo-halo yan. Dami natin ngayon. Sarap mag-rides. Sheesh! So yun guys, hindi ko na kayo napasyal dun guys kasi napakahaba ng pila dun. Kaya ito, batchi na tayo. Uwian na tayo. Ayan guys, and salamat sa pagsama sa amin dito sa Kuro, La Union, San Juan guys. Yan. And thank you rin sa Team Pangasinan yan na sumama sa rides natin. We're going home na. Sheesh. Eto, we're going home na guys. Kaya kung bago ka lang sa channel ko, subscribe mo naman na ako, Timoro Vlog. And you can follow me at my Facebook page guys, Timoro Vlog din naman yan. Sheesh. So yan guys, hanggang dito na lang yung video guys kasi medyo wala. Haba ng pila kasi, abuti kami ng hapon na doon. So guys, Timoro Vlog here nga pala. Subscribe na kayo and follow my page, Timoro Vlog. I'm out, let's go!